Ayun mga kalingap, magandang hapon po, magandang umaga, magandang gabi. Today ay papunta po tayo dun sa project na pinapagawa natin kina Disgay, mga kalingap. Sa tulong po yan yung ninong at ninang nila, mga kalingap. Mga kalingap, andito na tayo. Kunting lakad lang po mula dun sa sasakyan. Medyo maputik po ang gawa ng maulan dito, tsaka lagi pong dinadaanan ng mga materyales. Kaya naging maputik. Ayun po. Ay, grabe. Lucky po. Grabe, bakod. Bakod pa lang to, mga kalingap. Sobrang laki. 250 square meters. Yan po si Disgay, oh. Napaka-supportive po kay Cedric, oh. Bantay sarado ang asawa niya. Tara po, lapitan natin. At meron po tayong matinding sorpresa kay Disgay, mga kalingap. Isa na naman tong, oy! Diyan ka na. Pasok Okay, sa man. Sir Alvin dito. Pasok sa Pasok inyong dito kaharian. sa mansion. Oo. Salamat po Sir Alvin sa pagbisita. Merry Christmas po sa ating lahat. Malapit na ang Pasko, Sir Alvin. Malapit na nga, Maulan pang Pasko. Sinabawan ang Pasko, Sir Alvin. Kaya nga, gawa naman yan na itong mga putik na ito, mga kalingap. Gawa yan yung mga sasakyan na nagdadala ng materialis. Naman po bagay yung ulan man. Natural man yung kahit saan, Sir Alvin, maputik talaga. Oo. Salamat sa Panginoon, Sir Alvin. Maganda ang Pasko kahit maulan. Maganda ang Oo. po dahil Ba't nandito ka pala? Dala mo yung kape? Sir Alvin, dito Oo. andito din. Kaya si Kuya Joel, andun Sir Alvin, nagme-merinda sa bahay. Yeah. Dito po tayo. Dito Lord sa inyo Sa may bawat isa ang sa atin, blessing, Sir no? Alvin. Hindi nagiging mabuti minsan, pero ang Panginoon laging mabuti Lagi sa mabuti. atin. Araw man at gabi, mabuti ang Oo. Panginoon, Sir Alvin. Maganda Hindi ditong man tayo- mag-pray, Opo, Sir Alvin. Parang ang sarap mag-pray. Ang ganda ng atmosphere. Ang ganda na. Ay, mabuhos na sila. Ano po ang mga kapitbahay man yun, Sir Alvin. Kapitbahay po yan sa likod. Naku. Ang laki, Sir Alvin. Kayo lang ang may ganitong bako dito. Iyo po, kaya nga sabi ng mga tao, Sir Alvin, na maganda daw Dahil ang kaya. bakod ko dahil daw kaya. Oo. Ang ganda, Sir Alvin. Grabe, ang laki. Grabe ng gas. Solo flight lang po yan si Cedric. Ay, joke lang. May dalawa po siyang katulong. Opo, si brother naman po. Tsaka Oo. si Kuya Marino, Sir Alvin. Maganda po. At Sir Alvin. sobrang hindi lang yan, meron pang sorpresa. Grabe, surpresa talaga, Oo. Sir Alvin. Maraming salamat. Oo. Ito lang, Sir Alvin, sapat na sa amin. Grabe, ang laking nitong Sir Alvin. Pahawak ka ito, Cedric. Bibigyan natin ng sorpresa. Iyot. Ito lang, madumihan. Ito. Ang sorpresa. Langin natin, dali. Grabe mga kalingap. Maraming salamat po, Sir Alvin, sa mataas yan. Grabe, brother Nonoy, ang boss ng biyaya ng Panginoon. Salamat. 2, Salamat po. 3, 4, 5, 6, Salamat, Sir Alvin. 7, Salamat Eight. po. Manipis ng Nine. pira. Salamat, Sir Alvin. 10. Yan, galing kay Ninong at Ninang. Ay, Mga kalingap. grabe, may panghandaan na Sir Alvin. Oo. Grabe. Sa po, Sir Alvin, ngayon na. Parang ang laki din lumaki din ngiti ni Cedric. Maraming salamat po sa Panginoon. Salamat po. Lagi silang nabigay Sir Alvin na Pagpasko. Oo, salamat. Kahit na napagawa nila kami, nabigay pa Ito din. no, Sir Alvin, sabi Oo. ko kahit hindi na kami pamaskuhan dahil Sir Alvin, grabe ng gastos dito. Kami nga din, nagulat din eh. Pamasko Oo. din kayo, Sir Alvin. Ay, syempre. Siyempre, salamat sa Panginoon, Sir Alvin. Salamat talaga sa Salamat kay Panginoon. Ninong at Ninang nyo. Opo, salamat po Ninong rin at Ninang Lani. Grabe yung tulong. Sa New Year po, Sir Alvin, may man kami sa church. Duman po, madami din Ay, sa po New Year. pagkain sila. Brother Nonoy po, sila po ang kami sa maambag na lang din po. Ay, salamat po. Salamat talaga po. Salamat po Ninong at Ninang. Lalo na din sa'yo, Sir Alvin. Salamat. Lalo na Grabe. sa Panginoon, Sir Alvin. Biruin mo, ang ganda-ganda ng bakod mo. Meron ka pang 10,000 pesos. Salamat po.
natuwa. Grabe, nagbe-video si Cedric. Malaki din ang ngiti. Oo, habang Salamat nag-video. po, Sir Alvin, ha. Grabe, maraming salamat po. Ninong at Ninong. Ito pala. Nakaka-shock ba gano'n? Opo, Sir Alvin. Salamat. Yung pag-chat nga sa akin, Ben, may ganito, ganyan. Ay, grabe. Nakakagulat kasi di mo yun na-expect eh. Opo, Sir Alvin, lalo na itong bakod. Hindi ko man akalain ganito. Basta pag-pray lang natin sila lagi. Opo, Sir Alvin. Sama natin sila sa Oo, prayer kasi natin. yung success nila, parang Success. kasama din tayo kasi nababahagi. Natutulungan tayo, Sir tayo, Alvin. O kaya sobrang salamat ko kila Mm. Ninong at Ninang. Nawa ay sana po, Sir Alvin, makita natin siya, no? Nagpicturean ko ini, Sir Alvin. Tegsin ko po kay Ninong rin eh. Hada, wow, maganda na. Salamat po. Sir Alvin, maganda na da itong bakod. Ang mahal nito, Sir Alvin. Grabe ang gastos. Oo. Pero salamat na lang sa Opo, Panginoon talaga. salamat na lang lalo. Please, ang ganda ng yung project ay tuloy-tuloy. Ano? Grabe ang pera, Sir Alvin. Ang bango pati. Ugo, may microbio yan. Hindi, mabango, Sir Alvin. Lagi binibigyan ng pera. Inaamoy ko man. Oh, galing man yung fresh yan para bangko, galing Sir yung sa Alvin, salamat Oo. po. Maraming salamat po. Hirap Ninong at Ninang. pahirapan ngayon sa pila sa mga Bangko, Sir Alvin. Grabe yung Mga pera sa bangko, mga bago na ang pera pati ngayon, niraralabas na yung mga nasa bangko. Kaya kita mo mga gisik Oo, ang gising nga ni po. Grabe, salamat po, Ninong at Ninang. May pamasko na ako sa inaanak ko. Salamat po. Oo. Sabi ko nga may inaanak ako, Sir Alvin. Sabi ko, maikot na muna ako dyan sa sa bye-bye. At yung kukuha kong pamasko, ipapamasko ko din sa inaanak ko, Sir Alvin. May inaanak kami din ni Cedric, Sir Alvin. Paano yan sa 27? May party tayo? Oo, opo, abangan nyo po ang Oo. Christmas party po namin nila, Sir Alvin, ni Ma'am Wena. Si Ma'am Wena, Sir Alvin, excited na, nagang-chat. Ay, ang haba ng chat, excited na siya, nag-iisip na po ng mga palaro. Ay, grabe, salamat po talaga sa Panginoon, Sir Alvin. Grabe ang biyaya, Panginoon, Sir Alvin, Hindi mo akalain na bibigyan ka ni Lord ng blessing kahit na makasalanan ka, Sir Alvin. Ay, Opo, lahat man tayo. makasalanan, Sir Alvin, pero maging mabuti tayo, Sir Alvin, hanggat may pagkakataon habang buhay pa tayo. Hindi tayo magsisi pag mamamatay na. Salamat talaga. Lang, biyaya din yun ng Lord, yung paglapit mo sa Kanya, biyaya Opo, din yun. Sir Alvin, maraming salamat talaga. Ninong at Ninang, grabe salamat, Sir Alvin, nabuhay ang dugo natin. Kabuhay ang dugo sa pamasko. Pabira yan. Dugo, Sir Alvin, namumutla na ang dugo, pero nabuhay ang dugo, Salamat po, Ninong. Salamat po talaga, Ninong at Ninang. Grabe, Sir Alvin. Kung andito naman sila, yayakapin ko naman sila, Sir Alvin. Nakita ko, grabe. Pag pag galing sa Lord yung blessing, Ramdam parang talaga ramdam, hanggang manginig-inig pa ang parang yung kasiyahan mo ay galak talaga. galak talaga dahil Galing sa Lord. Panginoon, Sir Alvin. Talagang salamat talaga sa Panginoon, Sir Alvin. Lalo naman nakakasimba kami, kaya salamat talaga sa Lord, Sir Alvin. Minsan di po kami nakakasimba pag may sakit si Kylie. Tsaka Pero, pag sobra bagay yung ulan, ulan, opo, sir. Minsan po, yung grabing ulan, wala po kami minsan church po. Si pastor mo malayo. Hirap din si pastor mo. Opo, nga niya po, Sir Alvin. Salamat talaga, Sir Alvin. Oh, Laking Ninong pira at ito, Ninang. Sir Alvin. Maraming salamat. Buti natagpuan tayo ng Oo nga ni Sir Alvin. Kaya nga ni sabi mo kay Ninong at Ninang mo. Opo, Bless. kaya salamat sa Panginoon. Kasi Lord naman nagpipili siya ng mga Nagpipili na ibibigay sa yung Oo. instrumento para tulungan ka. Halimbawa, parang asawa din niya, si Cedric, binigay sa iyo ni Lord kasi siya yung makakatulong sa inyo. Opo, Sir Alvin. Kayo lang magkasama hanggang kamatayan. Walang makakapaghiwalay kundi ang kamatayan dahil kayo ang Tama. pinag-isa ni Lord, Sir Alvin. Oh, Kaya, pero pag nag-aaway, minsan minsan nagtatampo, Sir Alvin. Pero sabi nga niya ni Sister Dayan, tayo nag-away din kami ni Cedric, Sir Alvin. Hindi ako nagpunta sa ibang tao, sa mga kamag-anak ko man. Nagpunta ako kay Sister Dayan, kila Brother Nonoy. Sabi ko, nag-iwal po kami sis ni Cedric po. Kaya niya,
Sabi ko, digdi pa ako matulog. Sabi niya, ay hindi ka dito matutulog. Ano man din ako mag-open sa inyo, Sir Alvin. Gusto ko personal na maaano sa ako. mga sister, yung mga Opo, yung kay Sister personal Mel, na ano. nag-ahingi ako ng payo. Sabi niya, ay hindi. Kung nag-aaway kayo, hindi mo takasan ang problema, hindi mo takasan ang away nyo. Dapat umuwi ka, mag-usap kayo. Tapos panatilihin pa rin ang pagmamahalan. Dapat sinabi mo kay sister, magpapalamig lang naman, sister. Opo, sabi ko nga, Sister Dayan, digdi muna ako sa kasi brother Nunoy. Si Cedric po, Sir Alvin, nagluto yan. Minsan, maganda din yan, para ma-realize ng lalaki. Oo, Sir Alvin, tama yan. Na wala, halimbawa, wala pa. Oo, naiisip mo, ay ganito palang gawain sa bahay. Nawawala ang misis mo. Ang hirap, Sir Alvin, lalo na pag may baby baga, Sir Alvin, o kawawa man ang bata. Minsan, yun nga nag-away kami ni Cedric. Nagluto yung Cedric ng sinabawan na yung isda, hindi ako nagkain, taangkot, galit ako, Sir Alvin. Oo, pero sayang. Sayang gutom ako. Tapos yung nagpunta ako kila brother Nonoy, nilutuan ako yung sinabawan na isda, ay salamat na ulian ako. Yung hindi ko nakain ko dito. Tapos yung sister na yan, umuwi ka doon. Normal yan sa mag-asawa, nangyayari din yan normal sa lang. Pero ngayon, Sir Alvin, habang tayo ay naglalago sa Lord, medyo nauunawaan na natin ang mga dapat natin gawin. Yung sabi ni Sister Dayan, panatilihin pa rin ang pagmamahalan sa mag-asawa, Sir Alvin. Mas madaming magandang nangyari kaysa sa pangit na nangyari, Sir Alvin. Sa isang buwan, lagi ba kayong nag-aaway? Hindi naman, isa lang beses o dalawa, pero madami pa rin na masayang nangyayari. Sabi nga po baga sa atin ni Ninong at Ninang, kahit kami nag-aaway ni Ninong nyo, sa isang kwarto pa din kami, sa isang higaan, pero may unan lang kami. May unan lang baga, Sir Alvin, may unan lang kami na sa dapat taik na upo, Sir Alvin. Dapat matuto tayo sa mga talagang parang ahead sa atin. Opo, yung tig-send baga po sa atin ni Ninong rin yung sabi niya, walang makakapaghiwalay sa iyo. Walang magpapahiwalay sa inyong mag-asawa kundi ang kamatayan lang. Dahil kayo ang pinagtakbo ni Lord at kayo ang pinag-isa. Kasal pati. Opo, Sir Alvin, kasal. Just name it doon. Salamat po talaga Ninong at Ninang. Grabe no, dami. From operation, wedding, ngayon bakod, na kaya yung susunod? Lupa pa, dalawang lupa. Tapos yung iba pang mga package, yung madami, no? Ginto pa, Sir Alvin. Kaya may gold pa. Iyo, tapos yung mga cash. Ay, di talagang mayaman ka na talaga. Ay, hindi mo, Sir Alvin. Mayaman sa Lord, Sir Alvin. Mayaman tayo sa Panginoon lang. Salamat po talaga. Halos milyon na din tutuusin, milyon na din tulong sa amin. Hinumot niya, Sir Alvin. Grabe, Sir Alvin ang tulong sa amin. Kaya ang lang Sir Alvin, pinagpipray na lang namin siya, Sir Alvin. Pero kung titingin, kung susumahin talaga, almost milyon na, 1 million grabe, na. milyon na, Sir Alvin. Milyon kasi na yung operation, package. magkano? Bido mo yung kasal, yung lupa, di ba? Yung mabilis makadagdag yung lupa. Yung lupa, Sir Alvin, halos na 50,000, talagang 100,000 po yung mga tapos lupa ito dito. pa, grabe, salamat talaga po Ninong Rene at Ninang Rani. Grabe na talaga ang tulong sa amin, Sir Alvin, Ninong Rene. Tapos yung mga iba pang nagtulong sa amin, grabe man din. Si Mami Joy, ang daming nagtulong sa amin, Sir Alvin. Kaya salamat sa Panginoon. Biduin mo, maraming mabubuti pa pala. Madaming binigay sa inyo si Lord. Opo, Sir Alvin, salamat po. Ikaw din, Sir Alvin. Dami mo din binigay sa amin, lalo yung mga ibon mo sa amin. Talagang yung sa Naga na hospital si Cedric. Ay, sige bagang punta natin. Wala pang driver nun. Just may nakagasan ako. Kaya salamat talaga po, Sir Alvin, sa pamamagitan ng pag-vlog mo. Natutulungan kami po, Sir Alvin. Kaya maraming salamat po talaga. Wag lang susuko. Opo, Sir Alvin, wag lang tayong kung may problema, mag-usap-usap tayo, Sir Alvin. Amen. Huwag tayong magburog-bugan. Sir Alvin, huwag tayong ganun. Grabe, Sir Alvin, iba na yung pagbugbugan na. Masama na yun. Ito nga kalingap, 4 lang po itong Ito, Sir Alvin. lalabas dito. Ito po yung level na nito 4. Nagtaas po dito kasi dahil dadamping na lang daw po. Hindi pantay
bantay po ito, malalim dyan, Sir Alvin. Ito Mm-mm. po. Para talagang level talaga. Opo, Sir Alvin. Ayan, ang Yung sa hahabulin. unahan po, Sir Alvin, hindi mo na daw. Hirapan daw dito mag-ano ay pag nabakudan po sa unahan. Oo. Ano kayo natin? Tama, Sir Alvin. Ganda, ha? no? Salamat po, Ninong at Ninang. Grabe, salamat. Yan po. Pasko na pati. Merry Christmas po, Ninong at Ninang. Oo, ano? Merry Christmas po. Pasko na ilang araw na lang, Sir Alvin. May Christmas party po kami. Excited ako. Madala naman akong basket, Sir Alvin. Sako. Naalala mo itong dinala kong hali kay Mami Joy na bara basket? Puno baga po, Sir Alvin. Yung nagpalaro kayo, lagi man ako nananalo. Sabi, madaya ako. Daiman, nakikita mo sa video yun. Tinuruan mo ako, Sir Alvin. Nung pantusok, ako sinirisi. Hindi man pa ako. Naalala mo ito, Sir Alvin? Nalimutan ko na eh. Yung naputukan lobo, tapos binigay, sabi mo magkuha ako ng pantusok. Sabi sa viewers, sabi na comment, si this guy, madayaon may pangtusok. Si Sir Alvin man po nagturo. May pantusok sa lobo para ako, Sir mabilis Alvin, maano. Oo, pero yung... Hindi, itatiming lang yung gawain namin yun dati. Timing mo lang ito ha, pag talon, sabay tusok. Ay, yung pantusok sa... Nakita ni Ma'am Mina, madaya si this guy, kinuha si pantusok. Tapos, Pinakita mo yung pantusok eh. pinakita Pamihira ko. kayo. Ay, syempre. Magagalit mo si Ma'am Oo, Mina. dapat tago lang. Ay, Nag-uuran si pantusok. Alvin. Ay, oo. Oh, merienda ano? Merienda daw po sabi ni this guy. Tara, doon tayo sa Alvin. Ito na po yung ano. Doon tayo sa bahay ko, Sir Alvin. Oh, yan, oh. May bahay. Di dalawa na ang bahay mo. Isa, tapos baka maging tatlo pa yan. Inay, doon sa bahay ko, ano, Sir Oo. Alvin. Diyan po, Sir Alvin, natutulog si Cedric. Simulat na gawa yan. Kaya, LDR muna kami, Sir Alvin. LDR paggabi. Diyan, Sir Alvin, natulog. At baka yung mga gamit mawala. Baga. Oo, LDR muna. LDR muna. Pero walking distance lang naman. Walking distance yung pagiging ano nila. Sabi ko, Di lagi mong namimiss niya si Cedric. malamig pati, yung mayakap sa ko. Malamig yan. O ano dito yung tutulugan ni Cedric? Ay, dito. Yan. Ay, magaling. O parang militar si Cedric, ano? Yan, ito po, Sir Alvin, ang ano niya, tulugan. Oo. Sabi ko nga, okay lang sa na doon ka magtulog. At yung mga gamit, Sir Alvin, hindi natin ang kilala ang tao, ang iba, baka mawala. Sabi ni Cedric, sa atin din yan. Tapos grabe ng gastos ni Ninong, tapos mawala pa. Oh. Yun yung ano natin, ingatan natin na. Opo, Sir Alvin. Ito, Kasi Sir Alvin, lugar- pinapasok niya din to. Oo. Paggabi, minsan, pag wala ng tubig, inaano niya po yan dyan. Tapos siyempre may lock siya pag Iyo, may Ano, nakakalak- Sabi ko nga ano? po, Sir Alvin, pag may nakita ka dyan, may magnakaw man o ano, huwag mong sitahin, hayaan mo na lang. Baka kung may daang para ikit, may darang sundang. Pag ikat tinagaasay ko, hayaan mo na lang kung mag-ikit, hayaan na lang. Basta, bukas na bukas, gigirahin natin siya. Oh, wag mo nang ano galing yung strategy mo. Opo, Sir Alvin, baka may sundang madiskrasya Oo. sa tagaun o di lalo nang grabe na naman ang problema. Sabi ko, grabe na naman. Hindi lang Madami-dami daw dito sa ano lugar na ito, no? Sir Alvin, nakatakot. Sabi ko, hindi man tayo ang mga problema niyan. Kundi may mga nagmamahal sa atin. Sila din mga problema. Kaya huwag tayo magbigay ng problema. Kaya sabi ko, kung may magnakaw man, huwag mo nang huwag kang lumabas, hayaan mo, basta tutukan mo lang siyang mata mo, makilala mo siya, tapos pagkaaga, yan, gigirawon ta siya. Huwag ngayon, baka maano ka, matagaan po, Sir Alvin. Oo. Kaya sabi ko, huwag na siyang mag-alabas, basta tingin-tingin lang siya. Maganda yung may spot dito. May spot ka dito, Cedric? Cellphone lang po. Ay, cellphone lang. Dapat yung ano. May spot, Sir Alvin? Meron kasi sa bahay, kaso di ko naman dala. Chat mo sa akin para sige, ano. Sir Alvin. Yung spot Oo, ni yung Sir spot na Alvin. mahaba. Bili ako, Sir Alvin. Okay lang, meron doon. Di ko man nagagamit. Paggamit ko muna dito. Sige, Kasi Sir pag in-spot mo yun, Ato, ilang kilometer. ang harayo, Sir Alvin, ang ano? Malayo, oo. Ay, maganda. Sige, pahiram mo na kami. Oh, Sir pahiram Alvin. natin Salamat. dito kasi Yun kawawa lang man siya. si Cedric. Uy, yung Sir Alvin, hindi siya naturog. Tapos, mayo pa itong Tinitiis ang ano, Tapos pag may tada, Sir Alvin, tinitiis na ang hindi kasama ang asawa paggabi. Opo, sabi
Sabi niya, kaysa may mawalang gamit, maaano tayo ni Sir Alvin. Sabi ko, oo, sige na, doon ka muna magtulog. Sabi niya, pag naayos mo na si Harong natin, pwede na kita mag-ubay ulit. Ano tawag? Magtabi. Magkatabi. Oo, Sir Alvin. Ubay po yan, magkatabi sa sa Tagalog. Yan, Ayan po, mayroon sila ditong tubig para sa paghalo mga kalingap. Kasi kung magbutas sila, medyo mahirap din ang puro bato po dito ay. Ay sige, ito lang, kape lang. Hindi, ito may... Sige lang, May kape lang. pinapaining may itlog. Grabe po si Alaga Disgay po oh. sa kung mga mga paragawa, Sir Alvin. Oo. Hindi na nga ako na pasahod, walang gastos. Oh. Salamat po. Sa amin man din ito. Po. Oh, sige, salamat. Isa lang para. Ayan, thank you. Yan. Ang tikap. Merienda po mga kalingap po. Masarap ang tinapay dito. May itlog po ito na may ketchup. Ang recipe ito ni Disgay mga kalingap. Gusto nyo i-try, try nyo po. Merry Christmas po, Sir Alvin. Yan ang ngiting tagumpay din. Salamat po talaga, Sir Alvin. Po, 24 na sa aga, Sir Alvin. Malapit Last na trabaho nila po dito kasi sa 25 may bawal man magtrabaho Sir Alvin. Dapat mag-enjoy man ang pamilya. Salamat po, Sir Alvin. Maraming salamat po kay Ninong at Ninang sa blessing po, Sir Alvin. Hawira. Tsaka sa pagpagawa, Sir Alvin, grabe yung mahal inyo talaga, Sir Alvin. Hindi lang ito. Pag binigay na salamat tayo kila Ninong at Ninang talaga. Iyo po Sir Alvin, sobrang laking pasalamat tayo. Kung ganito po ay hindi kaya ng channel natin talaga. Pero salamat kay Ninong at Ninang. Grabe. Yung mga nagko-comment, kailan babahayan si Disgay? Ito po pala ang plano. Ito lang po ang bakod lang naman po ito. Ginagawa namin. Bakod lang, pero dahil na makakayanan. Inay ko gayod. Kaya salamat talaga. Basta trust lagi sa Lord. Sa nang bakod ko. Nabiribisita ako igdi. Minsan nagagalit na si Cedric. Umuwi ka na doon si Kylie. Excited man ako, Sir Alvin. Ay, gusto ko man lang silang mabisitahin, Sir Alvin. Kaya maraming salamat po, Ninang at Ninong, sa walang sawang pagsusuporta po sa amin sa tulong. Pero alam namin, Sir Alvin, hindi laging may tulong at hindi habang buhay. Kaya patuloy kami, Sir Alvin, nagsusumikap para sa pamilya po, Sir Alvin, sa mga anak, kapatid, Sir Alvin. Kaya salamat po, Ninong at Ninang, sa blessing talaga. Maraming salamat po, Sir Alvin, sa pag-vlog sa amin. Salamat po. Mamina, hinda ka na sa 27. Talagang grabe nang masaya yung Sir Alvin. Mapunta din sila, Ingkit na po, Tapos si Jamaica, sama-sama po kami madarayaan. Makulitan sa Christmas party. Ayong tagtag sa amin ni Mami ng waypiring na stop dance waypiring ni Sir Alvin. Ay, excited ako doon, Sir Alvin. May Christmas party kami. Madami si Kuya Joel din, Sir Alvin. Excited na sa Christmas party. Ay, masayang Disgay. Magsama ka doon sa masama ako. Madara ng basket para may lalagyan. Pang yung Sir Alvin pa premium yung dati lang mga hangir. Tapos mga gamit lang sa bahay. Pero yung mga dalaga, baka hindi dyan mag-enjoy sa mga gamit sa bahay. Ay, yung pa-premium mo po baga, Sir Alvin. Masaya yun, Sir Alvin. Iabangan nyo po ang Christmas party namin sa 27 na. Yeah. Yan po. Hanggang dito muna po mga kalingap. Salamat. God bless. God bless po. Bye-bye.